Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken, no? Ngayon, nandito naman tayo sa panibagong vlog sa ating pagmamanukan. Napakahalaga po ngayon yung ating topic kasi tungkol po sa pagbabakuna at saka kung ano yung dapat nalaman natin bago tayo magbakuna at tungkol sa ating ibabakuna ngayon na tungkol po sa Coryza vaccine po yung ibibigay natin dito sa ating mga alagang manok sa mga hindi pa natin babakunahan ng Coryza dito sa ating mga Rhode Island Red. Kaya nandito tayo ngayon sa ating chicken co-op. Bago yan mga ka-chicken, at kung bago ka pa lang dito sa channel, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe kasi napakalaking tulong po niyan para makagawa pa tayo ng marami pang videos na isi-share sa tungkol sa ating pagmamanukan, para ma-boost pa yung natin. Ngayon mga ka-chicken, ipapakita ko sa inyo bago tayo magbakuna. May binili ako dito sa online, Shopee, yung magagamitin natin sa pagbabakuna. I-unbox natin itong automatic or continuous syringe. Yan. Ito na po. Nabili ko po ito sa Shopee. Sa halagang lang po ito mga ka-chicken, nasa 599 plus shipping, mga 600 plus yung binayaran natin. Yan. Titingnan muna natin para makita nyo din mga ka-chicken, Yan. Ito po mga ka-chicken. Chinese po yung nakasulat, Okay. Buksan na natin to. Kung ano yung laman ng ating nabili. Yan. Dito ko muna nalagay. Chicken. Oh, ayan. Hindi ka camera mo man, lapit ka. Kita natin sa kanila kung ano yung mga laman. Okay. Ito po yung syringe mga ka-chicken, yung automatic. Yan. At saka may kasama po siyang ito. Naka-needle. Ito po yung tutusok natin doon sa ating bakuna. At saka mayroon pong munting hose dito. Yan. Ito yung magdudugtong sa ating bakuna dito sa ating syringe. At saka ito parang gasket. Tingnan nyo. Saka ito yung needle nya nakasama. Oh, ang laki. Pero papalitan natin ito mga ka-chicken ng skunti. Saka ito dito parang mayroon pang tube na kasama siguro dito, pamalit natin dito sa ilalim. Yan. Sa ngayon mga ka-chicken, pwede po natin i-adjust ito. Yan, makita natin kasi yung ibibigay natin ay 0.5 ml sa ating mga manok. Pwede po natin to i-adjust. Yan, adjust muna natin. Yan. Tapos lock lang natin mga ka-chicken. Okay, yan, lock na. 0.5. Yan. Tapos mga ka-chicken, balik lang muna natin to. Yung unbox natin. Tsaka dito, ito yung papasok natin dito. Yan. Okay. Yan,
ngayon mga ka-chicken, kukunin man natin yung ating bakuna, no? So, nilagay ko sa cooler. Yan. So, yung bakuna natin, may yelo po tayo dito. Tingnan natin. Yan. Ito yung bakuna na gagamitin natin. Yan. Para sa Coryza, up to 1,000 doses po ito. 1,000 heads. Dito natin ilagay. So, ngayon mga ka-chicken, bago tayo magsimula, no? Kasi wala po akong gloves dito kasi yung nabili ko ay na-misplace ko. Hindi na makita pero kailangan natin magpukuna ngayon. Maglalagay lang po ako dito ngayon ng alcohol. So, ito mga ka-chicken, mag-alcohol lang po muna tayo. Para po malinis yung ating kamay. Yan. So, ngayon mga ka-chicken, yan, tutuloy natin ng konti. At ito na. Sige mga ka-chicken, ito na. Itong bakuna po natin ito mga ka-chicken, sa mga nagtatanong dyan kung magkano ito, nabili po natin ito sa 1,700. Mayroon pong ibang brand dito mga ka-chicken, nagkakalaga po ng mga 2,000 plus. Ito po yung nabili ko. Tapos ngayon mga ka-chicken, ito pong para po sa kalaman ng lahat, ito pong ating Coryza vaccine, killed vaccine po siya, hindi katulad ng Lasota, CDB1B1, Polpax ay mga live vaccine po yun. Ito po ay killed vaccine. Yan. Buksan natin. Tapos itong dulo mga ka-chicken, dito naman natin ikakabit, ano? Yan. Tusok lang po natin ito mga ka-chicken. Okay. Ayan mga ka-chicken. Ready na po yung ating bibigay na bakuna. Saka yung dulo nga po pala nito mga ka-chicken. Ayan, makita nyo malaki. Papalitan po natin itong maliit para hindi masyadong masaktan yung ating babakunahan na manok. Ito po ay 1 cc na bali ito po yung gagamitin natin na yung needle nya. So sa ngayon mga ka-chicken, para medyo hindi masyadong sa ilalim itong needle natin, maglalagay po tayo ng naka-stopper nya. Ito puputulin lang po natin ito, no? Okay, ito na po mga ka-chicken. Bali makita nyo, yan, medyo may konting stopper para hindi masyadong mabaon doon sa pag-insig natin sa kanila. Yan, makita nyo. Okay, yan mga ka-chicken. Ngayon, try natin. Yan na muna natin para mapupunta dito yung bakuna natin. Pump lang po natin mga ka-chicken, no? Yan na, nandito na. So, ito mga ka-chicken, meron na. So, ngayon, ready na ito. Ayan, ready na ito mga ka-chicken. Ngayon, lagay ko lang muna dito sa yelo, no? I-slant po natin. Ayan. Ready na ito. Ngayon, ayan muna. Okay, ayan na mga ka-chicken. Okay na. Sa ngayon mga ka-chicken, ipapaliwanag ko sa inyo. Dito ko nilagay yung pinagbumbahan natin kasi mamaya lalagyan ko dito ng sunrocks para matay din yung bakuna o ano din natin disinfect. Ngayon ipapaliwanag ko muna sa inyo mga ka-chicken yung
at pinakaunang procedure sa pagbabakuna para sa mas maayos na pagbabakuna. Ito po yung bacterial flushing. Ito pong bacterial flushing mga katsiki, ito po yung napakahalagang bagay bago tayo magbakuna. Bacterial flushing, dito, bacterial flushing na ako sa kanila simula before mga 1 to 3 days before sa kanilang pagbabakuna. Nagbabacterial flushing na ako sa pamamagitan ng pagbibigay natin ng antibiotics sa kanila. Kung wala namang mga sakit ng mga alagang manok natin, pwede din na magbigay lang tayo ng pagbacterial flushing sa kanila 1 day lang or 2 days. Pero kung may mga sakit ng ibang manok natin, hanggang 3 days po yung pagbacterial flushing natin sa kanila. Kaya tayo mga katsiki na nagbigay tayo ng vaccine sa ating mga alagang manok para po yung katawan ng ating mga alagang manok ay makapagbigay po or makapag-develop po ng antibodies sa kanilang katawan sa binibigay natin na bakuna kung sa anumang sakit or ano na pagbabakunahan natin. Tulad ng gulutong o palpax. Ngayon mga katsikin, pagbigay natin ng vaccine sa ating mga alagang manok, yung katawan ng ating alagang manok ay nagde-develop po yan ng antibodies para hindi siya matamaan ng sakit na kung dadapo sa kanya tulad ng halimbawa mga katsikin yung bulutong or mga NCD mga katsikin, Newcastle disease na mga sakit, kaya nagki-create yung o nag-develop yung katawan niya. Sa ngayon mga katsikin, paano kung pagbabakuna tayo pero may sakit yung ating mga alagang manok? Diyan po mga katsikin, hindi po matatanggap o hindi po makapag-develop ng antibodies yung katawan nating manok kasi may sakit po siya. Unahin niya po munang pagalingin yung katawan niya o yung sakit na nasa katawan niya bago siya makapag-develop ng antibodies. Kaya napakahalaga po mga katsiki na mag-bacteria flushing muna tayo bago tayo magbigay ng bakuna, kung anong bakuna yan. Kahit anong antibiotic mga katsikin, mayroon dyan. Lalo na sa kung mga maliliit pa, may mga powder na antibiotic tulad ng Ambroxetil, Primoxil, at marami pang iba mga katsikin na pwede natin ibigay sa ating mga alagang manok. Sa mga malalaki naman, marami diyang mga capsule na mga antibiotic na pwede nating ibigay sa kanila pang antibacterial din. Sa pagbibigay naman mga katsikin ng bakuna, pwede tayong magbakuna sa ating mga manok umaga, madaling araw o hapon. Ngayon po mga katsikin ay hapon na po, 5:30 na po ng hapon mga katsikin, magbibigay kami ng bakuna dahil mahalaga po mga katsiki na yung pagbigay natin ng bakuna sa ating mga manok ay hindi na mainit kasi nakaka-stress din ito sa ating mga alagang manok. At saka sa pagbabakuna natin mga katsiki na kailangan po mayroon nilalagay natin sa yelo. At tulad nito, mayroon tayong cooler at saka mayroon tayong nilagay na yelo. Dito natin nilalagay yung ating bakuna para ma-preserve siya, no? Okay, ayan. Sa ngayon mga katsikin, punta tayo doon sa ating mga alagang manok kasi papakita ko sa inyo kung paano tayo magbakuna dito sa ating mga alagang manok gamit na itong ating automatic o continuous syringe natin na nabili sa online. Ito po ay napakaganda para sa pangmadalian na po mga katsikin sa pagbabakuna natin ng ating mga alagang manok. Alamin muna natin kung ano ba itong infectious coryza disease. An infectious coryza disease ay isa po itong respiratory disease na kung saan kumakalat ito sa ating mga manok. Nagsisimula lamang po ito sa sipon hanggang po sa mamaga yung mukha, yung mata, yung lalamunan nating mga manok hanggang po sa mamatay ito kung hindi natin maagapan. At kaya po nitong ubusin yung ating mga alagang manok kung hindi po natin maagapan agad. Kaya kailangan natin magbakuna para may proteksyon yung ating mga alagang manok para sa sakit na ito. Okay, ayan mga katsikin, sa ngayon, ito ready na yung ating bakuna, at yung mga manok natin, nilagay muna natin sa scratching pen para hindi tayo malito kung alin na yung natapos o hindi. Kung wala tayong paglilipatan na area, kung dito lang, ganyan yung gagawin natin. Bali, kukunin natin doon, tapos babakunahan, tapos release natin dito para hindi tayo malito kung sinong tapos na o hindi pa. Ayan. Simulan natin mga katsikin. Pakita ko sa inyo mga katsikin kung paano yung pagbakuna natin. Dito tayo magbabakuna ngayon sa bandang may pitso. Yung iba mga katsikin dito din sa may paa ng ating manok. Pwede lang din kasi intramuscular itong ating bakuna mga katsikin sa pag-insig natin. So sa ngayon, dito hanapin natin yung pinaka-pitso nila. Yan.
dito natin ibigay. Yan, dito mga chicken, tusok lang po natin yan konti. Tapos press po natin. Okay. Tapos massage natin ng konti mga ka-chicken. Yan. Sige, tulis. Okay, ganyan lang po mga kasimple mga ka-chicken, ano? Yung ating pagbabakuna. Ayun, yung iba na naman. Okay, ayan mga chicken, tapos na tayong nagbakuna dito sa ating mga Rhode Island Red, ng mga nag 5 months old. Ayan. Sa ngayon mga chicken, ito, dami pa rin yung sobra natin kasi code for 1,000 heads ito, 1,000 doses ito. Ilan lang naman itong ating mga manok dito. Saka ang kagandahan nito mga chicken sa kill vaccine nating Coryza ay pwede pa natin gamitin ito sa susunod. Yung gagawin natin dyan mga chicken ay babalutin lang natin ng plastic saka ilalagay natin doon sa ref. Saka kailangan hindi ito mainitan o yung direct sunlight, ano. Ayan, okay na yan mga chicken. Maraming salamat sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. Paki-like lang din po mga chicken yung video natin ito bilang suporta dito sa channel. Ayan, at sa mga bago dyan mga chicken, hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell para update kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos. Ayan, ingat po tayo palagi mga chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.